bukas may tatawag na sa akin para sa trabaho. Bukas may tatawag sa akin or may pupunta dito, bibigyan ako ng pera. Naalala niyo pa ba si Whitney Tyson? Siya yung comedian na sumikat noong 1980s or 1990s sa Going Bananas. Ang balita po, according to Julius Babaw Vlogs, talaga bang naghihirap na ngayon si Miss Whitney? So yan ang aalamin natin sa episode natin na ito. Videos that will make you wealthy and debt-free. Ayan, hintay-hintay lang tayo. Di ba? Nag-birthday nga ako nung New Year, eh, hindi nga ako gano'ng maganda. Ang hinanda ko, konting ano lang. Kasi siyempre, kailangan budgetin yung pera. Ang hirap. Hi there, this is Chinky Tan, your pambansang world coach. Another commentary video po. Actually, nag-usap kami ni Julius, tinawagan ako ng isang araw at kinento nga sa akin bago niya interviewin si Whitney at sinabi niya, Chinky, baka pwede mo naman tulungan. Sabi ko, sure. Ano ba nangyari? Sinabi niya, yun nga, financially challenged na daw si Whitney ngayon at humihingi ng tulong. Sabi ko, sige, kung sa anong abot makakaya. Kaya nga, nung nalaman ko to, nabalitaan ko, pinanood ko po yung vlog para malaman ko yung kalagayan. At ano na bang kalagayan ngayon ni Whitney? Pag umuubusan ka, ma-zero-zero balance ka, wala. Wala kang matatakbuhan dito. Ako, kinakapal ko mukha ako, nangungutang ako dyan sa tindahan. So, kaya doon sa kumari ko, kaya dito, nangungutang kami. Pag may pera, bayad. Sa palengke, nangungutang din ako ng isda. May suki akong isda doon eh. Sabi ko, pautang muna ng isda pag may pera, tsaka ako nabayaran. Bait naman? Oo. Binigyan niya ako. Wow, grabe, no? Mahirap talaga na maging mahirap. Lalo na pag wala kang regular income. I do understand what she's going through. Alam nyo, mga friendship, ha? Kaya nga, importante po talaga na kailangan nating paghandaan. Paghandaan yung mga pagkakataon na ganito. Hindi porket artista, kilala, may regular na income before, araw-araw napapanood sa pelikula, sa TV, bigla na lang. Ngayon, ganito ang sitwasyon. Okay, bago natin pag-usapan yan, ang tanong, may natanong si Julius, eh, na talagang pumukaw ng attention ko bilang isang iponaryo. At ito ang tanong niya. Bakit hindi ka nakaipon ng pera sa tagal mong nasa showbiz? Kasi diba, noon ha, paano ka makakaipon? Eh, ang tagal kong natenga rin noon. Mm-hmm. Bago ako nakuha ng probinsyano. Mm-hmm. Tapos ito, nung malapit na matapos ang probinsyano, nakaipon naman ako. Pinagawa ko noon itong bahay. Oo. Hindi na nga nakayanan ng ano kasi magtitira pang budget namin. Oo. Ayun, na-stop ang paggawa. Oo. Kasi paano ka makakaipon ng todo kung dapat dire-diretso yung trabaho? Hindi yung pa-stop-stop. Wala dyan, isang taon na mahigit. Wala akong yung trabaho. Okay, yun nga yung nasabi niya yung dalawa na paano daw siya makakaipon, natenga daw sa trabaho at paano siya makakaipon, yun nga, hindi nga consistent. Mahirap eh, mahirap talaga yung sitwasyon ni Whitney. Kasi nga, ito nga ang importante na kailangan nating maintindihan. Na parati kong sinasabi sa mga kaiponaryos na never put your eggs in one basket. Ang ibig sabihin ng never put your eggs in one basket, mga kapatid, mga kaiponaryo, hindi lang talaga pwede iisa lang ang ating source ng daluyan ng income. Bakit po? Kahit gaano kalaki ang source ng income yan, pag tumigil yung source of income na yan, nako kapatid, zero ka. Hindi biro po yan. Ito lang. Sige, artista. Noon ako, nag-artista rin po dati. Kahit ayaw nyo maniwala, wala kayong magagawa. During that time, mahina na yan. Per day shooting. At 1980s or 1990s, mahina na mga 5,000 or 10,000 isang araw na shooting. 5,000 to 10,000. For her status, I can assume mahina na yung 5,000 talaga. Kasi noon nag-artista ako, yun na yung binabayad sa akin. Minimum na yun. So, may possibility na mamalaki. So, number one, ang tanong, nung kumita siya, anong ginawa niya sa pera? That's number one. Number two, hindi siya nag-create ng second source of income, yung fallback nga. Kaya nga, napakalaga ngayon para sa mga taong nakikinig na kahit di ka artista. Pag ikaw ay kumikita na ngayon, ang dapat ang goal mo sa pera, hindi siya para ubusin. Ang goal mo ay dapat palaguin. Mag-isip ka pa ng isa pang pagkakataon na pwede kang kumita aside from your first income. Again, hindi pa ba sapat yung nangyari nung panahon ng pandemic, nung nawalan po tayo
ng work, humina ang ating negosyo. Sobrang stressful, di ba? Kaya nga, right now, you should learn how to be creative. Now, nagkaroon siya ng isang pagkakataon ulit nung nakasama na siya sa probinsyano. Siyempre, kumita siya. Ilang taon din eh. Eh, siyempre, yung probinsyano matagal-tagal din, di ba? Pero, ito naman po. Anong ginawa niya sa pera nung kumita na siya ulit? Ginastos niya, pinabili niya ulit sa, yung paano sa bahay, which is legitimate naman. Pero, again, inuulit ko, wala na naman siyang iniwan para siya ay mag-umpisa ng isang singong pagkakakitaan. And I cannot find her to at fault. You know why? Kasi baka hindi niya alam. Number one, kailangan meron siyang second source of income. Inaasahan lang niya kasi showbiz. And then, number two, wala siyang emergency fund. Kaya nga, pagka wala ng pasok, wala na lahat. Which nangyayari po sa karamihan ng mga mamamayang Pilipino. Kaya nga, alam mo, sana naman maging ano eh, magbukas ng iyong isipan na nagkamali na po si Whitney. Sana matuto tayo sa kanyang karanasan. Number one, create another source of income. Number two, create your own emergency fund just in case na humina ang trabaho, negosyo, may pondo ka na hindi ka ma-stress. Does it make sense? If it makes sense, please put make sense sa comment section. Next, ang question naman ni Julius, since wala na siyang kita, saan siya umaasa? Sa, ano yun, loting ba yun? Loting. Tumataya ka na lang. Tumataya ako. Oh. Nananalo na. May blessing. May blessing na darating. Oh. Pinagdadasal ko lagi yun para kahit paano, 0-0, may darating, may bibigay siya. Well, ganyan po yung ano, kadalasan na takbuhan ng mga taong siguro wala na talagang choice, no? Na tumataya na lang by chance na sana manalo. Again, hindi na naman niya kasalanan kasi wala eh. Hindi niya alam kung anong gagawin niya. Kaya nga, napakahirap po talaga na sana naman para sa mga taong makakapanood nito, huwag natin iasa ang ating kinabukasan sa swerte, sa tsansa. Mas maganda iasa natin sa ating sarili, di ba? Iasa natin sa Diyos, manalangin tayo, nabigyan tayo ng karunungan, kakayanan para tayo ay makarecover at makabawi. Kasi kung yan ang magiging solusyon nyo, hindi pwede natin asahan yan eh. Minsan tatama ka, kadalasan hindi. Di ba? Hindi mo naman pwede sabihin sa pamilya mo, tsaka na lang tayo kakain tuwing tatama ka. Naalala ko tuloy ang tatay ko. Grabe, nung panahon din ng depresyon ng tatay ko, ang bumubuhay sa amin, Hialay at saka sweepstake. At alam ko kung tumama si Papa. Pag may manok sa pagkainan, tumama siya. Pag gulay, wala. Tumama sa pader. Relate din na relate talaga ako. Nako. So, ito naman po. Ang next naman po. Ano naman ang pinakamalaking pangamba ng isang Whitney sa katayuan ng buhay niya ngayon? Ano kinatatakutan mo sa buhay mo? Ito, itong sakit ko. Dahil? Kasi pag nagsama-sama yan, nag-usap-usap yung sakit na yan, wala akong magagawa. Hindi ko mapapagamot ang sarili ko dahil wala akong trabaho. Grabe, no? Yung parang ramdam na ramdam ko talaga si Whitney. Totoong-totoo ang kanyang sinasabi. Alam mo, pag tayo po ay gipit, walang-wala tayo, ang pinakamasakit niya na mangyari, na magkasakit ka, na wala kang magawa, na walang pambili ng gamot, hindi mo kaya magpa-hospital, na sa banig ka ng karamdaman at hinihintay mo na lang, naghihintay ka ng himala na gumaling ka, or naghihintay ka na lang na kunin ka ng Diyos. Siguro yun ang isang pinakamalungkot, nakaka-depress na sitwasyon sa buhay. Kaya habang malakas pa po tayo, paghandaan po natin to, mga kaiponaryo. Hindi natin kailangan pagdaanan yung dinaanan ni Whitney para maramdaman natin at maunawaan natin kung gaano kahirap. Kaya pag kumikita po kayo ngayon, kailangan maging responsable po tayo. Huwag po tayong ika nga one day millionaire. Malaki nga kita, malaki rin po ang gastos. Ay nako, habang ginagawa ko ng ramdam na ramdam ko talaga. Ano naman ang panalangin ng isang Whitney ngayon? Tatawag na sa akin para sa trabaho. Bukas, may tatawag sa akin or may pupunta dito, bibigyan ako ng pera para may ipon ulit ako. Bukas, may tatawag sa akin or dadalhin ako para magkaroon ako ng trabaho. Nararamdaman niyo yung pagsasamo niya at the same time pakikiusap at pagmamakaawa. Sana naman po, habang tayo po ay malakas pa, gumawa tayo ng paraan para paghandaan po natin yung panahon ng katandaan, panahon ng kagipitan. Meron tayong madudukot, meron tayong maaasahan. At uulitin ko po, mga kaiponaryo, huwag na po nating hintayin, huwag na po nating pahintulutan na umabot tayo sa sitwasyon na pinagdadaanan po ni Whitney at hindi po ba
napakadali. And shout out lang ako kay Whitney. Whitney, kung mabibigyan mo ko ng pagkakataon, gusto naman kitang turuan at tulungan kung paano ka makapag-umpisa ng sarili mong pagkakita at negosyo. Diba? Para naman pagdating ng panahon na kahit wala ka ng trabaho sa showbiz, eh meron pa rin perang papasok. Kaya nga, kakausapin ko na rin si Julius paano ako makakontak, no, para makausap kitang personal. Kayo, ano po yung natutunan nyo sa episode natin na ito? Anong pakiramdam nyo habang napapanood nyo? Kung nagustuhan nyo po to, please comment na lang po kayo. And then pakiusap ko po kung gusto nyo mapanood po ang buong version, which I only got short lang po from the vlog of Julius Babaw. Please visit this channel para mapanood yon. Maraming salamat. Tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.